Parang larawang kumukupas, oras din ay lumilipat. Buhay nyo nagwawakas habang nararatili ang batas. Sa taas ng mundo nakaupo at gamit ko ang trono ang buong pagkatao nyo. Piloso ko lang sa kalye kung saan ako inirang at sumakum laude. Panulat at papel, mikropono aking sandata. At doon na to mga bibig nyo bubula para pa rin nalilinisin ko lahat ng kaanitan. Hanggang umabot na dulo ng daigdig ang aking kaharian. Dominasyon, aking misyon. At kung sino man sa inyo ang bumalak ay ibabaon sa lupa o sa limot. Ako'y di naman madamot, pag-isipan na wasto, pag basta-basta kung makasagot. Rumispeto, tumungo, lumuhod at magdasal parang banal. Ganyan ang tamang asal, mahina, di na lang bitaw ninyo'y kulang-kulang. Ako'y tumatakbo, bakit kayo ay pagkapang? At ako'y nabubuhang tuwing narinig kayo. Mga basurang kanta nyo, pinapalakpakan na tao. Kapag sa radyo, nakakabobo at nilalaman sa panahon ngayon. Pera ng alam, bahala, parang di bali ng tawagin ang papublikong kaaway. Dahil din sa aking kamay, ang masadyak mamamatay. At sa buhay kong ito, galit ka ako sa mundo. Mura na talaga ako sa lahat ng tao dito. Mga putang ina nyo, mahihinat walang kwenta. Karapat dapat sa inyo, magpalda o bisita pa kusina. Para lang naman mga babae, kulang na lang mga bayag ninyo ay magipumi mga leche. Disipulo ni Boy Abunda, ewan ko ba kung bakit pa kayo nagkaka-eksena. At aking pakinggan mga naitsulan nyo, mas mabuti pa siguro kung trabaho nyo'y payaso. Herman Moreno, pinanganak kayong palpak, parang mga anghel na pinutulan ng pagbak. At ang tanging naiisip, sana di kayo nabuhay. Sana pinalaglag na lang kayo ng inyong nanay. O dapat kinahasa ko na lang inyong ina. Perfecto tao ba siguro kanila nalikha? Langit at lupa ang pinag-isangan nyo. Ako nga maanak at Espiritu Santo. Kasama pa Diablo, ako sumatutal. Ano maman na reliyon, sa akin din magdadasal. Mukha ninyo'y makakapal para sa akin umabay. Pinait nyo ba mga ibang at ang mga laseng? Para nyong kinopera, maya at ang agila. Sa bakuta at pamilya, di makiba dahil ako ay sa matinding ipo-ipo. Kayo naman mga pamaypay na apaligo para bang insulto. Natotohanan kay sakit at dami sa akin at sa inyo tsak na mapait. Huwag nyo nang ipilit, takda ng inyong kapalaran. Kahit tuwid ng balat ninyo, pilit yung balatan. Yan ang inyong karangalang kamatayan ang inabot. Magulang nyo sobrang lungkot dahil kayo mga supot. Mga sungaw para prutas sa ilaw. Pagkarubok ninyo sobra-sobra umaapaw. At ako ang alimaw ang matas. Pinakatigas kamantang ko umigit sa kahit sinong ahas. Para si Judas, utang ko'y karumal-lubal. Na kumbaga sa mga kupal, ako ang general. Sino man sa inyo ang maraming sinasabi, hahanapin ko kayo, tatayin ang inyong labi.